Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Mrs. Kingsley Luna Aragon's Vlog. Ayan guys, gabi na hindi pa pumapasok yung alaga kong kambing. Ayan sina Charis, saka si Jubilin, saka si Negra, saka yung anak niya Nandito na lahat sila Gabi na guys, hindi ko alam kung anong oras na, pero gabi na talaga Kasi pinapakawalan namin po sila ng walang tali. Ngayon, ayaw nilang pumasok. Ayun, makyat yung pusa guys. So, makyat sa taas. Gabi na. Ayun. Bumaba si Maning. Yan. Lika na, uwi na. Pasok na dun sa lobay ng Lena Jubilin. Kari sa lika na Yung si Negra Saka yung anak niya. Gusto kong purgahin si Negra Sabi nung anak ko buntis yan. Ito, pupurgahin ko na. Pasok na kayo dito. Dali na, dali. Dali, bubuksan ko na to. Ito kung bubuksan ko kasi lalabas nung isa si pasok na dun. Madilim na guys. Yan madilim na talaga. Hindi mo na makita si Romnick Ayun, Lina, uwi na kayo, ga? Pasok na dito, ga? Sige, pasok na. Alis ka dyan. Alis ka dyan, Romnick. Alis ka dyan, Romnick. Alika, alis ka dyan. Alis ka dyan. Tali papasok si, Vincent. Si Charis. Alika na. Dali. Oops. Alika na, Charis, ga? Dali, pasok na, Charis. Alika. Ay, ko po. Alika na, pasok ka na, dali. Dali. Alika na. Pasok na, dali. Yan, very good si Charis. Dali na, alika na, Jubilin. Pasok ka na rin. Alina, dali na, pasok na. Bilis. Yan. Alika na rin, gala na. Alika na. Alika na, dali. Bilisan mo, oops. Tumatakas si Huwag ka nang lumabas bin sa Romnick. Kasi, gabi na. Ayan. Dali na, pasok na. Alika na rin. Skopo. Wala si na princess kasi dito. Saka si Prince. Si Prince. Nasa liga. Player kasi siya ng basketball. Okay guys. Thank you sa panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po. Papasok ka na. Okay, tara, pasok. Dali, bilis. Dali. Hehe. Dali na, Paris. Halika na, Dalis. Pasok na, dali. Dali na. Pram. Dali. Bilis. Halika na, dali. Halika, Jubilin. Ang tigas ng ulo mo Jubilin, halika na. Yan, very good si Jubilin Sige, pasok na, dali. Halika na rin, Negra. Halika na. Ito, matigas to si Paduano sa kasi Negra Halika. Okay guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Thank you po.